Hi mga Inday, nasa din si Snooky Anderson na taga-Australia kunoy pero bisdak ra gihapon. So today magluluto tayo ng ginataang tulingan. So welcome to Mrs. Anderson Kitchen. So today iprito lang natin yung ating tulingan, of course. So iprito lang natin in medium heat. So, napaluto ako nito, guys. Shout out tayo ng bonggang-bongga kay Marvin Recamora. Ayan, dahil nakita ko yung nagluluto siya ng ginataang tilapia. Kaso wala akong tilapia. So, ayan. Anyway, ayan. Hanguin muna natin yung ating tulingan. I-set aside muna natin. So, ayan, nagdagdag ako ng I use solidified oil. So, hintayin lang natin yung ating solidified oil na mag-melt. So, kung wala naman kayong solidified oil, any kind of oil, pwede nyo siyang gamitin. But me, I use solidified oil kasi yun lang yung meron ako kasi naubusan na kami ng cooking oil at saka yan na. And then ayan, pag natunaw na yung ating solidified oil, ilagay na natin ang ating garlic. So I just slice couple of garlic, fresh garlic, or you can use canned garlic, basta kung anong meron ka. So, and then isutay lang natin siya. So, idagdag na rin natin ang ating onion. So, ayan, mix together. Ang bango-bango niya, guys. Nagugutom na ako, naaamoy ko siya. Then, next, pwede na rin natin idagdag ang ating kamatis. Ayan, kamatis, ang sarap. And then, i-mix lang natin sila lahat. Tapos, intayin lang natin na maging mag-juicy yung ating kamatis. Ayan, nag-juicy na siya. Ang sarap, guys. Ang bango-bango. Grabe. And then, next, i-add na rin natin ang ating luya. Ayan, I slice a couple of ginger. And then, mix it again. Saute lang natin siya. Ang bango pag may luya. Ang sarap. Luya is good for inflammation anyway, guys. So, it's really healthy for our body. And, ayan. Isaute natin sila. And then, until it's gonna be produce a juicy golden. And then, ilagay na natin ang ating tulingan. So, I only have 2 tulingan, guys, kasi ako lang naman yung kakain. So, ayan. Ihalo lang natin yung nasutay nating spices. And tsaka, it's time to add the main also ingredients. Ayan, I put some coconut cream in can kasi wala kaming fresh na coconut na mabibili. Kasi mas masarap talaga yung fresh coconut anyway, guys. And then I also add some coconut milk. So, ayan. So, sa Pilipinas, mas masarap yung fresh coconut.
At saka murang-mura lang mabibili mo sa palengke mo or ikaw na mismo ang magkakayod. Dito kasi mahirapan ako. So next, i-add na rin natin yung ating chili. Ayan. And then, as well, ang ating tanglad. Ayan guys, may tanglad ako. Oo, may ako na tanglad. May tanim ako na tanglad in my backyard. So, ayan, i-mix natin sila ulit. And then, ilagay na natin ang ating gulay, yung talong. Ayan, nakabili ako ng talong guys sa Asian shop sa amin dito. So, ayan, masarap siya lagyan ng talong. So, pagkatapos na nating malagay ang ating talong, pwede na natin siyang takpan. Tapos, intayin natin siyang kumulo. Ayan, kumulo ng ating ginataang tulingan, guys. So, ayan ang bango-bango niya. Grabe, nagutom na ako. Ang sarap. Ayan. Then, i-add na natin yung ating laurel, dahon ng laurel. And then, i-add na rin natin ang ating okra. Ayan, gusto kong lagyan siya ng okra, guys. Kasi, favorite ko yung okra. Ayan, then takpan na rin natin ulit. And then, kumulo ng ating ginataang tulingan. Ayan, ready na. Ang sarap-sarap. Anyway guys, dinagdagan ko pa ng green onion or spring onion. So, ayan. Ayan, luto na. Tapos, dinagdagan ko na rin siya ng guys, ng salt in your own taste bud. Ayan. Ayan, luto na yan. And then, ready for serve na. Kain na tayo, mga kainday. Ang sarap ng ulam ko tonight. Kasi, nakikraving ako ng ginataang tulingan tonight. And then, ready to serve. Ayan, bango na. Ang sarap-sarap pa. Isang kalderong bahaw taob nito mamaya. So, ayan na nga po. Luto ng ating ginataang tulingan. So, hopefully, may natutunan kayo sa aking recipe for today. And see you on my next one.